Hello, good morning. Ito na naman po si Mr. Rodolfo. Update po ng speed test ng Dito Telco. Medyo maganda-ganda kasi ang speed niya. Ito po, andito na po tayo sa Pangasinan. Lampas po ng pagitan po ng toll ng Carmen at saka Urdaneta. Ito po, andito po tayo ngayon. Yan, dyan. Ito po. Ito po yung magandang speed test. Yan. Ito. Tingnan nyo po. Yan. Isa. Isa pa. Dalawa. Isa pa. Iakyat mo pa, bebe. Sige pa. Sige pa. Yan. Ang lakas. Sa isang nag-uumpisang telco. Napakalakas. Cellphone pa lang po yan. Oh, ayan. Oh, diba? Oh. At gaya po ng nakakagawian natin. Ulit. Location. Press. Yan. Tapos speed test. Speed test po tayo. Try again. Muli po ako'y humihingi sa inyo ng kaunting pabor, para po pag kung saan man tayo mahinto ay i-speed test po natin ang Dito Telco SIM card. Okay, paki-like po and subscribe na rin po yung ating YouTube channel. Ayan. Opo. Okay. Yan. Okay. Okay po. Muli po ako'y humihingi na sa inyo ng salamat at good day. God bless po.